So yun mga studio, naka-ready na po yung mga pagkaon. Mayroon tayo ditong Thai Klipat Chicken at grilled balut ala Vietnam. Wow. Ayan mga studio, hindi natin patagalin to. Nandito tayo sa Our Itchy Feet. Titikman natin ang kailang famous na grilled balut. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Sobrang init pa nito mga studio. Aso-aso pa eh. Wow. Nagiging sila mga chicken na dagko mo no? Yan no? Wow. Tara, kain po. Kainit to. Masarap siya na parang saucy, sobrang saucy mo no? Sobrang lambot ng chicken no? Panalo, ang sarap ng chicken tsaka yung sausage mo. Sausage, meron sausage. Meron ito ma'am. Ang sarap din. You can be a superhero. You can be... Kaya doon sa ilalong. Same lang. Rice yung sa ilalim mga studio. Ah. Oh no! Init. Bagong luto pa kasi. Gini ako ba? Init pa yun oh. Dito naman tayo mga studio sa grilled balut. Mayroon pong chicharon na nilagay. Bro, sa tingin ko ang sobrang init pa nito mga. Kayo pisa. Ha? Bagong luto pa kasi. Ang sarap din kainin mo kapag mainit mo. Kita na yung piso oh. Thank you, sir. Mukhang kaya na isubo mo. Sige, go. Oh my God! Wow! So yan mga kastudyo, spicy po to siya. In-order ko ba? Ang masabi ko sa balot ng mga studio, yung sauce nila sobrang kuhan ba? Susi ka ng thick ba? Thick yung sauce nila ba? Kumakapit, nagko-complement dito sa balot. Kaya masarap yung balot nila, ang daming pumupunta talaga dito. Best seller nila ito. Mahirap lang kainin siya kasi sobrang init ba? Di ba? Ginigrill pa doon ba? Kaya ang tagalan ng kainin. Kasi pag isubo mo ito, mapaso yung dila. Oo. Kain po. Init pa talaga, may init pa ba? Yan, sagsubo.
Goodbye mo. Ang sarap po mga kasudyo. Once again, nandito kami sa Our Itchy Feet. Located po dito sa Queensland, Manur, Cebu City. Yan. Tagal mawala ng init nila dahil dito sa nilagay nila na parang ceramic, no? Ceramic ba ito, sir? Yung bowl nila, no? Oo, yung bowl ba? Pati yung gitna ba, pag kinakain mo, nababasa ang init pa. Dapat pala talaga ito, kuhan, padandahan mo ba, hindi mo isusubo lahat. Yung pisto ko. Yan, pagsiya mga sudyo. Sampu mo na ngayon kasi busog ko magaling ng kutsiro. Isang lakad namin mga sudyo, nag-shoot kami ng 2 or 3 video sa ngayon. Para sulit yung lakad namin ba. Malayo kasi dito sa Cebu mo, no? Natin hindi lugi sa pumasahe. Yan lang. Last na. Timpo, pagpunta namin dito, wala pa masyadong tao mo. Mayang gabi, ang dami. Pero mayroon ng tao dito, mga 30 to 40. Ang tao, no? Nas balot. Grilled balot ala Vietnam. Tikman nyo po mga kasudyo, kakaiba yung lasa nila. Parang authentic na Vietnam talaga. Pero super masarap siya. Tapos yung in-order ko, super spicy. Kaya medyo manghang na siya. Maraming salamat sa may-ari ng Our Itchy Feet. Sobrang bait po. So yun mga kasudyo, kita tayo sa susunod na punhat. Nga dito lang ako. Bye-bye! Bye!